Inginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to, alas 9:48 na. An oras hatod sa Indokang Climax Forte. Climax Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. DSWD5. DSWD5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Hatod sa Indo, kan DZGB, ang programang magtataon ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman, kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon, sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pagkarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin? Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar. Ang boses, mahalaga. Kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan. Kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Borromeo. Digdi sa DZGB. Ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Mga tugang, good morning po sa Indo Gabos. Welcome sa tayong programa. Boses kang kapalibutan, ngunyang pong aldaw na ini Sabado. Primerong bungkaras po kan programang Boses kang kapalibutan sa taon na ini. Enero 2, 2021. Welcome back. Happy New Year. Ako po sa inyong lingkod, Mardila Daing Iba. Sadit sana. Pero siya. Siyempre kay Banan Tamaan, mga tugang, at sa tuyang sparring partner, direct and live from Mary's Ceiling Thunder sa extension broadcast kan DCGB. Father Momoy Borromeo, partner, maray na aga po tabi. Maray na aga, Mar! Salamat! Talagang partner kita, Mar. Pati sa gout, partner talaga kita. Pero nadaog mo ako. Pero nadaog mo ako pa dito kasud mo. Adi ako pinalakaw. Ginaray ako sa arong. Ayan. Ay ko. Yung managad po parang sa mga holidays ba yan? Yung mga holidays pa yung yan, puro ba cheat days sa tuyang mga pagkakan, puro cheat days.
Maski anong kalilikay. yan malawas. Maski anong kalilikay ko kang pagkaon taduman sa ano kasuha po kan nakaaging ano yan 31 iyo mang giraray talagang yaw na garon isa ko. Talaga yaw na yun. Siguro iyo man po ang inarabot kan iba pa niya itong mga tugang sa kapalibutan. Yes. Ang po. Ang gaypuan lang talaga agapayan tayo iyo ako unta na tayo na yan pero i-manage tang maray. Yan. Iyo pareho kan pagsabat takan bagong taon. Yes. Medyo oo. nabawas-bawasan ba yung yan ang sa tuyang mga nagkarulugadan. Oho. Katapos nabawasan man paano sa pagpapurtok. Yes, oo. At saka medyo talagang daing masyadong ribok na nangyari man durante ka magsabat sa bagong taon. Paano mauranon baga paano? Parang nagkatagpo talagang kumbaga kinarigos kita ning paing gustong uran. Siguro talagang mailing tana ang kapalibutan. Nagtatabang siya sa tuya na medyo umabot kita sa talagang pigpipirit kita magkaigwaning new normal or Yes. better normal. Baka Opo, previously kasi pag-arog ka na 31, pag pitsa mahiling mo na grabe ang ismag dahil lang po sa asok, ang mga pinailaw at saka mga pinaputok. Grabe ang ati sa palibot, nasisibot ang mga kababayan ta sa pagrilinig ta epekto ka mga paputok na nagkalat po diyan sa palibot. iyo, baga, pati mga sisurong mga guma, ano doan. Yes, oo. Ano, So, kunya Diyan niya sabi ba? baga paano baga ini sa kultura kan mga Chinese na baga pangpadulag da sa malas. Mhm. Malas. Kadakol mga na malas. kadakol na mga pagtubod. Sabi ninda ngaya, dapat ngaya magkagkakidusing prutas tangani ngaya na maswerte ka. Sabi man kanila padre, kung maswerte nga, di nang kauta ngayang pinabakal. Ayun po na. Ay, pero... Nakulog pa, po no? talaga ta mga pagtubod ng kinakaipuan, reviewon taman. Yes. Tangani na. Ang mga pagsasabi ito baga, pag bago ngayang taon, bagong buhay, siguro bagong paghiling kan mga bagay-bagay sa buhay. Iyan, yung pigsabi na, dahil nga ipag-asan sa tuyang magiging kamugtakan sa buhay sa paagigang kapaladan, kundi gibuhon ta ang kapaladan ta. Ito yung we have to put more life in our years, not more years in our life, kundi Yes. more life in our years. Okay po. Yes, opo. Dako lang mga, magayon ang mga, sabi ninda, nahiling din niya ngayon taon, Year of the Metal Ox. Pero, siyempre, dahil tamahali, Padre, na balikan kung ano ang inagiyan takan 2020, na talagang Yeah. huminagyat nin todo, pero mantinido ang Pilipino nakatindog mang giraray. Siguro magayon baga na, magayon siguro na balikan na talaga ng 2020. Mhm. Bako sa ng araw kang ginibo kan mga Hapon, katapos ginibo man kan mga I think sa US, sinking 2020. Kita ano man, seeing 2020 to make us rise again. Iyan. Dumanta na Siguro. hiling. May mga ano kasi, may mga positive and negative na mga pangyayari na puminukaw sa mga Pilipino. Ang negative sa positive, kay puwan po yan. Ang liwanag sa kadiklom, kay puwan tayo sa buhay. Yes. Dahil man nabuhay na daing positive, dahil man nabuhay na daing negative, ganun dito ka. Iyan. Dahil man paghangos baga, di man pwedeng puro siya na inhale, kay puwan man mag-exhale. Yes. Mahalaga po yan. Ayun, yung mga hagyat na ang mga kalamidad, ang mga bagyo, natural ngayang nag-aagi sa tuya and nakakapag-prepare naman sa natong kababayan kung paano tanghampangon yan. May mga mitigation na pinagigibo, kundi kan lumaog sa pandemya, Padre, na talagang konektado man sa kapalibutan, talagang dumang kita pinadapa gabos. Iyo. Pero ilan tabaga ini? Ini ba ang pandemic? Ini pandemic ini worldwide Yes, apo. across borders. Mhm. Nga daw ta ang solusyon bako pang sagot sa national framework Oho. bakong across borders kung ang pandemyang ini dahil pigre-respetar ang mga borders, kung ang pandemyang ini dahil pigre-respetar ang IATF,
kung ang pandemya hindi pigrespeto ang mga mitigation ta, kinakaipuan siguro midbidon taman na ang solusyon kay ni posible man na across borders. Yes, Borderless solution. Sabi nga ni kaya, no matter kung ano man ang sa imong pagtubod, ano man ang sa imong sitwasyon sa buhay, dapat ang paggampang sa pandemyang ini sarabay. Ibagata, ining pandemya ini is no respecter of religion, no respect of economic status, no respecter of kung ano pang, kung lalaki ka, babae ka, transgender ka, bakla ka, tumboy ka. Gabos baga naapektaran. Yes, opo. Kaya dapat man, we have also to heal as one. Mhm. We can never be healed individual or solo sana. Yes. Kaya kinakaipuhan, sirin sa paghiling tapo kan mga paghiling ta mga pagbabagong iyan kadakula pa ng pagbabago. Siguro sa pagbabago hilingon ta kung ano ang talagang marahay sa nangyari sa taon na ini 2020 katapos ano man ang mga maraot na naita ng nabayaan ta na sa 2020 ilubong ta na sa 2020 katapos ano man ang pwede tang ipaitaas at ipadagos pagkasararuan, pagpatarabang-tabang kita sa 2021. Yes, Ano? opo. Ito talagang ining sabi nga ni Ken, yung mga maraot na pangyayari ito, iwalat bitbiton tangon yan paglaog kan 2021 so mga marahay na mga practices na mas lalong magpapakusog sa tuyang mga Pilipino. As in sa bilog ng mundo. Ayan. Saka siguro kung hilong ta tibaan kung ini maraot siya na sa sarong side. Aha. Pero kung on another side, hilong taman tibaan kung may ibang karahayan ini pwedeng idudulot sa satuya. Mhm. Kung paano permita sa nang pigilin, ano yan sa imong alternative kay ni? Oh, yes. And then A, B, or C? Mhm. O kung siya ng A or B, Correct. luwas na ng litra ang pigagamit ha? Dahil Ano na samantalang letters in the alphabet? 26 nga ang alphabet. Oh, 26 ba yung alphabet? Pag ang Kaya luwas na- abakada niya 18, pag English alphabet 26. Yun sa luwas na. Nga two sides na. Yeah, parang parang question lang ngayon nga. Nga ang simbag sana yes or no. Di nga Yung pwedeng ngayon okay ang true or false. Di nga pwedeng trolls. Pwede ba sabihin na taon-taon o kung kaya pwede pang pag-iisipan pa o ano? Hanapon na pang iba pang information. Yes, Bakaw? oo. Yan, talagang ang saro lang nahiling ko talaga digdiman padre na nangyari because of the pandemic, because of the yung quarantine na talagang Iyo. puminugol sa iro kan mga tao is yung banding kang pamilya talagang mas duminako nag-stick ni maray, mas nagdakula kasi nagkusog. Magayon nun po. Pero iba man kay mga pamilya na iba man paano mga naday man nagkasararo. Yes, oo. So, paano imbes na kung minsan magkakaya rin ako pamilya, niraon nga na isa sala, nagkapira mga tulusin na 4 o 5 na nagtuturukaw dyan sa sala. Pero na ba naghirilingan ang pighiriling ito mga gadgets? Yes, so kang ito naon nga nagharampangan sa lamisa, nagkakaraon sa lamisa, dahil ribukan, tabisi sa gadget. Very busy sa gadget. Tayo magyararay. Mas maray pa duman susarayo ta nakaramdom. Yan, oo. Susaro nga ni, may nagatuligdig. May nagkapot sa kuya. Ngayon, father, daan bagas mo nga, hali pa nga sa Nueva Ecija. Paano niya ko? So bagas na haran dahil man nakaabot igday. Yung mo na ganun. Maray, kinaagaan, so haran nagdara. Kailangan pa bang i-memorize yan? So taga dyan sa Bakakay, biglang nagdara. Takol minsan sa pamilya, iyo man iyan. Yes. Maray pasutuon sa across the globe.
kung minsan, yung nakakahoron, yung pirming kahoron. Pero nyaon dyan so across the room, dahil nakakahoron. Garo Kaya, yan so, mga kasabihan kinakaipuan ano. po, magkuhan man po garay. Kita, hindi mo naman po garay ang mga bagay-bagay na ini. Ano? Oo. Review ta. Yan. Mas maray man giraray talaga itong so, sige-sige, propirmi, bakong agi-agi. Bako lagi kita. Ipukan ta po magururon kita Yan. sa kada pamilya. Yes. Have to be, pero sabi nga na isa kuya, nga pa din po, kuminsan nga paano. Dahil man kami at home sa Sadire, ay, yun sana. If you're at home with yourself, you cannot at home with anybody. Yan. Yun sana. Oo, yan talaga ang medyo ano yan. Dapat na, sabi ka yan kang amigo ko, arrange yourself. Arrange yourself. Yun. Totoo yan. Ariglar mo yan sa diri mo, tanganing mariglar mo iba. Nagabos magabi na poon, but you can never be yan. Kung sarok nga ni po, igo pa mangyari ki mga suicide. Ano daw ini? Iyo po, opo. Igo pa mangyari ki mga suicide. Paano? Ang iba, nag-isolate. Oho. You can be alone but not lonely if you are in solitude. Yan, oo. Pero ang mahalaga, dahil ka mag-isolate, dahil mo pagbarahon ang kairibanan mo. Correct. Kinakaipuan, we can only truly be happy in dialogue, in participation, sa pakisumaro. Yes. Ako yun. Opo, ayan. At saka ano yung acceptance din kan mga pangyayari yan siguro ang pinaka Po. the best na Saka, ang sentro po baga, partner, bako man ang sadiri, Yes, opo. ang mga narcissists, ang sadiri ang sa iyang sentro. Bako yan ang reality. Ang reality po, ang sentro ta, ang mahal na Diyos. Ano man ang sa imong pagtubod. Opo. Whatever you may be, pagtubod, ano man ang pagtubod mo. Ta mag-Buddhist ka man, mag-Muslim ka man, mag-Protestant ka man, mag-Catholic ka man, magday ka man ng pagtubod, pero ang ready na kang buhay na ang Diyos ang nasa tahaw, bako kita. Yes, opo. Ayan, kaya Akong kita ang center of the universe. Oho. Na-realize na ba, kituhon pa na ang sentro kan universe, bako ba nagkinaban, kundi ang alaw, Yes, oho. big derivati yan, ito pa. Kaya nga, ilang na sa nana, ang sentro kang universe, bako ang kita, bako ang sadiri, kundi ang iba. Ayan. So, Kaya bako man nangangahulugan, dahil man ito mga nag-micromanage baga, kaya nga paralpak ang ibang corporations, ang ibang communities. Po dahil ang mga leaders, nagma-micromanage. Nagma-micromanage. Gusto sabihin, so sa iya sa nang gibo, iya sa nang arogon, garo siya ang sukal kag gabos, ay makalipisilon po ini maray. ayan. Kada sa may contribution. Opo. Siguro, magayon po siguro, at yan kung ano man, Ayan, pagbalik ka pa na. Apo nagtagilaray si Doc si Eddie. Dr. Eddie Dorotan, Opo. tanganin na, ang saya bagang perspective, ang saya bagang mga sharing, magayon na marita, doktor siya, na doctor of medicine, habang nag-aaral pa lang siya, ito nag-form na siya kan inaapod na likas, lingap sa kalusugan ng sambayanan. Mga iba-ibang doctors, mga iba-ibang specialty, mga iba-ibang specialization, nagkaigo silang garong network of doctors. Yes. Sa sarong hilang, na man pwedeng specialize siya na. Ito sana, na man pwede gabos, magpatarabang-tabang. Opo. Kung tubas specialization po baga sa medicine, ako specialize sa tuong mata. Oo. Ngunyan, may hilang ba? So, wala mong mata, Wala. mahanap kapag Specialist tao.
Ang Kaya iyari. ginagay po, gabos na talaga, magpatarabang-tabang, tanganin na Aha. mabilog ang tao. Opo. Ayun, good morning pa lang kay Congressman Didi Cabredo. Nakaantabay-tabi. Sabi niya, good morning Sir Mar and Father Momoy. Happy New Year po sa indong dua. Hi! Good Happy New Year! Kung Didi. Ayan, Congressman Didi. Yes, Happy New Year po. One of these days, mapa-imbitar tabi kami sa imo kung ano man okasyon mo dyan. Oo. Tama poon kami na ni Padre kan sa muyang misyon. Opo. Okay. Di kami madulag, dawa pa sa kunso. Oh, maski sa Torokadan fight ini, maski may gout. Ayun. Dawa pa may mga konso dyan, konsumisyon. Kaya ba? Yes, okay. Father, ma-post lang po kita and then after the news break, we will call up Dr. Eddie Durutan para sa tuyang talakayan na Iyo po. papadagos kan mga marhay na dapat nagibuta ang Pangunin na 2021 tabi. Okay? Okay, ako na po si... mapunan mo na dyan, Mar. Mapunan mo na. Iyo po, itry ko pa po dan pero ma-commercial muna po kita at saka ma-news break and then mapunan ko pa tabi. Okay? Ayan. Sige po, sige. Ayan, okay, Manny. Yuhu! Ayari. Ayan, commercial muna kita and then ma-news break kita. Okay? Sige. Punta ito. Okay. JB Ngunyan. Anainot. Pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to, alas 10:08 na. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Mapaluwas ang Department of Health o DOH ng plano para sa nakatalaan na pagpapabakuna kan milyon-milyon na Pilipino kontra sa COVID-19. Sigun kay Health Secretary Francisco Duque III, importante ang nasambit na plano para maiwasan ang anumang na aberya sa oras na magpuna ang pag-ineksyon kang bakuna kontra sa COVID-19. Sayang sinabi na mabilog sindan in 5 kategorya para maaraman kung sisi ang primerong iineksyonan kang bakuna. Kaya ba nandigdi ang mga health workers, may edad na, may helang, nagtitios na pamilya as in mga uniform personnel, arog kan Armed Forces of the Philippines o AFP as in Philippine National Police o PNP. Siring man, dahil sinabi kan sekretary kung ano ang bakuna na posibleng i-ineksyon sa mga Pinoy. Yan ang sinabi ni Duque na nakadepende ang distribusyon sa requirements kang kada bakunang iluluwas. Alas 10 na pareta from Newsbase, ino po si Mar dela, ilike sa mayang DCGB News online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Salamat po. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Milo. Milo every day. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy. Bye-bye Bahay Rus. Kahit sa pambahay with Downy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Climax na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Climax for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Climax Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Climax lagundi for kids na. Basta lagundi, Climax. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic.
Pasok ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Kay kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, eropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Kamay hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ngayon, aaraw-arawin ko ng sweetness mo. Aaraw-arawin ng special moments natin. Araw-araw na ang ligaya pagkasama ka. Sino kausap mo? Babe, kape lang ako. With Coffee Mate, pwede nang araw-arawin. The new Coffee Mate Tipid Pack. Enjoy up to 12 cups of creamy sweetness for only 15 pesos. Bring out the best in your coffee every day. Love mo yung Coffee Mate araw-araw? Paano na ako? Pag ikaw, forever yun. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Iyon na. Bigla ako dun. Okay, mga tukang. Balik ko tayo. Ayan na. Love your life. COVID is a dangerous thing. Nobody gets sick with COVID no more. Tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Nobody gets much hurt anymore. Hello, Doc Eddie. Apa, Doc Eddie, si News Manager Mar de la Cruz Fr sa DCGB with Father Momoy Borromeo sa Boses ng Kapalibutan. Apa. Opo. Yan, on air na po kita tabi. Okay. Doc Eddie. Welcome, Eddie. Welcome. Welcome back. Ayun, wala. No. Hello, Doc. Nawala si Doc. Hello, Doc. Iya. Opo. Okay. Okay. Oh.
Ayan, okay. Dadawag na po nito kami? Yan, naririnig po ko po. Apa, okay. Sige po, Father. Okay. Doc Eddie, Hello? ipagpanagos na po baga so valuation kwan takan talk takan saro so conversation takan saro kan sanong Sabado so generative conversation on 2020 and then sa 2021 ano ining bagong normal ano ining bagong new normal na inaapon niya to nagkapira mga issues po na antinukartakan saro. So saro sa mga magayuno na issue na siguro sagot pa man yan tukaroon ta pa manggiraray sumanong po sa vaccination. Katapos lalong-lalo na di ipapatupad naman po baga sa tuyag sa Pilipinas. Katapos ito man susaro pa man so ano po ito possible tang ibukon sa pagbangon sa 2021, pagbangon tabi sa ekonomiya, sa politika, sa kasiba pang pagkabuhay nga. Ipagpadagos na po ito. So, pagsasabi mo po bagang adaptive leadership. Paano kita pwede magkasararo naman? Iyo po. Doc Eddie? Apo. Sige, go ahead po. Okay, sige. So, just malakay na aga sa gabot sa Father Momoy, Mark. Yes po, yes po. Last time in 2020, sabi natin, may tulog kitang lessons from sa pandemya at sa kalamidad. At sa Yes. Diba? And Opo. ang una nating lesson is that nobody is safe unless everybody is safe. Diba? Lalo ng COVID, wala isang Pilipinas, mayaman man, o taga Manila man, o taga Bicol, taga Amerika man, o Europa, o China, wala siyang Pilipinas. Diba? Na, yung nga rin po ba nasabi Minimar, na kung so COVID-19 is across border, dapat ang solusyon dyan also across border. Kung from national framework na lang ang hilingon, paano dahil ang mga resolveran niyan na ining COVID-19 is no respecter of borders. Dahil man po pakaraiding visa, kaya rin taman makukontrol sa tuyang borders. Kaya. Therefore, nagpapasabihinan nyo din dyan. So, the new better normal for 2021 and beyond na mag-respond dyan sa lesson natin. Number one is that kaisuhan po may universal health care ini sa Bicol, sa Sorsogon, sa buong Pilipinas, at buong kapalibutan ng Silakan. Sabihin siya, dapat makusugon ka ang primary health care program na igwak right. A human right, health is a human right. But it is also a responsibility. Ibig sabihin, hindi kaya ni Trump, hindi kaya ni Duterte, hindi kaya ni Duque na makontrol itong COVID. Kaisuhan, bagamat right natong isasitaki right, power karo, kaya tayo nato may responsibilidad na alagaan sa ang pamilya nato, alagaan sa pamilya, alagaan sa mga kapitbahay, alagaan ang baryo, ang munisipyo, ang probinsya. So, yeah. Kaya po ang talaga, gabos kita saka may primary responsibility kan pasyente o kung kaya kan sarong naghihilang ang sa diri pero nyaon ang gabos nyaon ang bilog na pamilya nyaon ang komunidad. It takes a community, even a country to heal one person. Saro para sa gabos para sa saro. Dapat ipunta yung bakuna laban sa COVID. Meron na kitang na-discovery ng mga bakuna. Yung sa Pfizer, yung sa Astra, and marami pa yan na darating.
And ang kaipuhan lang siguro, dapat may right kada senior citizen, kada health worker, kada mga exposed na mapakunahan sila primero. Mhm. At hindi dapat yung mga politiko. Itong mga frontliners, lalong-lalo na. Pwede siguro ang pakunahan ng politiko sila mauna din sa mga trial. Kung may side effect, sila muna may side effect. Anyway. Bako kahit ba may nag-volunteer, siya muna dahil ko aram kung mapadagos pa ito. Anyway, ito importante doon. Ngayong 2021, hopeful kita, Father, na may ito nakita na sila ng mga bakuna, pero maabot pa lang yan dito sa Pilipinas. Siguro mga second quarter pa lang yan. Mhm. Although, yung meron na, no? Makakakuha na sila ng Chinese vaccine. Yung Sinopharm at Sinovac. Hindi pa man tapos ang clinical trial phase 3. Anyway, I'm sure magkakaidwa kita din mga vaccine by mga second quarter at last quarter of the year. So, nagpalita yan, Father. And hopefully, sana mapakunahan ang una at mga health workers nato at exposed. Ikatuwa sa mga senior citizens. Ikatulo sa mga na mayroong hapdo sa puso, sa paga, kidney, etc. Saka lang yung iba na. And hopefully, mapakunahan natin by early 2022 yung the rest of the population. Ang target natin mga 60 to 70% okay na yan. Hopefully, magkakaigura kita sa immunity. Yan? So, yan, Father. Yan mga dapat pasunod-sunod, mga iba-ibang sectors. Mhm. So dapat doc pala may ano yan, may vaccination plan talagang maganda. Oo, dapat may plan talaga. Una, ang unang pipiliin niya, anong bakuna ang nagamitan pa? Yung Pfizer pa, yung Moderna, yung Astra, yung Sinovac, yung Sputnik, yung Novavax, iba-ibang klaseng pa niyan. So, kaipuhan mo, iba-ibang klaseng vaccine yun. Ang pinaka-importante dyan yung availability. Kailan tayo ito, hindi maka-cure. So, Siyempre, limang klase po pala niya. Nakulong po pa yan na vaccine. iyo. Ano po bala ito? Ano sinasabi po na dipisilon na mangyari digdi vaccine kan Pfizer po dahil minus 20 ito na kinakaipuhan sa environment kito minus 20 dapat negative 20 yung negative 20 ito negative ba? 20 yung sa storage Yung Pfizer po in terms of efektibo, mga 95% efektibo. Ibig sabihin, pag pinurukan ang 100 people, 95 may protection sa COVID. Ang problema lang talaga yung cold chain. Kailangan napaka-mapinito na cold chain na refrigerator. Hindi lang ordinary refrigerator. Yung model na, pwedeng refrigerator lang. Lalo na yung Astra. Yung AstraZeneca sa Oxford, pwede yung cold chain natin yung ginagawa natin. So, ang dapat po unang gawin, mapili naman natin vaccine, pwedeng combination pa sa depende sa availability. So, anong pwede natin makuha. Number 2, Father, yung pala, yung sistema ng pagpakuna. Sino mapapakunahan una? Sino mauna? Nakapag-prioritize. Margaro nagagarbol na ang penny, Dr. Eddie. Ayan, sana lang po tabi. Doc, maputol muna ako at tatawag uli ko tabi. Ito medyo may parus na nag-agi. Ayan, dahil lang po na. Mapun po ginari ako. Ayan, okay. Dahil lang po tabi, mga tugangan, po ng tigararay si Doc Eddie. Medyo, maluya so laog duman. Okay. Luya so signal. Ano? Ayan, alam. Okay. Hello, Doc? Yep. Hello, Doc? Hello. Yan, okay, yan. Okay na. Medyo maray-ray na. Go ahead po, tabi. Yeah.
Okay, so, habang, Father Momoy, Mark, pero habang naghihintay kita yung vaccine, marami na tayong pwedeng gawin. Mhm. Una, palakasin natin yung primary health care. Okay. Bawat barangay, munisipyo, city, probinsya, at supported dapat ng national government. Palakasin natin yung primary health care. Meaning, kada pamilya may kubeta. Mhm. Kada pamilya iwaki tubig. Kada pamilya may kinakaon na healthy food. Kada pamilya siguro dapat mayroong trabaho para mapa-eskwelahan yung mga kabataan. So, yung mga primary basics dapat ginagawa natin. Kung sabang wala pang vaccine, yung paggamit ng mask, social distancing, paglimpya, o mga gapos yan. Tapos, kung hindi ko may namatian, dapat ready ang rural health unit, ready man ang mga hospital nato. So, dapat i-prepare natin yan. And therefore, dapat ang budget ng dog be on health. Hindi sa public works, kung may bako system pa rin. Ayun. Oo. So, yun ang natin. So, ang patawagan natin sa 2021 is universal health care. Iyon. Okay? From primary healthcare to universal healthcare. Tapos do, kung minsan, tagura kita, tamay lang iguanang vaccine, solve lang gabos, dapat andaman ka po talaga ini. Opo. Dapat pag-andaman ka. Saka, opo. Father, kahit may vaccine tayo, may ligay nga sa COVID, pero kung mayo mang kubeta, mayo man tubig, mayo man ikakaon sa tao, magkakaharap sa pag-irari ang tao. Iyon. Maluyang. Yeah. So, dapat aram din ng mga kada saro na tao, yung panagpangalagaan ng sarili niya. Yeah. Hindi masyado para sigarilyo, ang ibulang, pakalo na sa pagkaon, magtanong ng mga herbal, saka mga vegetables, di ba? iyo. Then, tapos mag-exercise. Magpapawis. So, importante yun yung basic health promotion sa wellness. Ayun. Opo. Kaya dapat comprehensive and holistic an approach. Ang healing po baga, Doc, is holing, pagbubuo, bilog. When we say gabos pagpatarabang-tabang, buot sabihin kayo, so gabos na ahensya, concerted ang efforts, langani na mabuo ang bilog na komunidad. Katapos ang mga pangangaipo, kang sabi mo, so in primary health care, may in place sa kada barangay, katapos na naodad, talagang katapos initang mga secondary and tertiary hospitals, talagang dapat well-funded, katapos tangani na mangyari ang universal health care. Tama yan, Father. Pangalawang lesson sa 2020 is that physically distance kita. So, dahil sa lockdown, hindi kita nag-removean, but we are socially connected. So, tamo, nakakapag-ulay ako sa iyo dyan, ayawad ako sa Manila. Makikipag-zoom tayo sa mga relatives natin sa Amerika, sa Europe, nakakapag-usap ang mayor sa Paris, Ulo, because of IT. So, because of this, kailangan po ang pangalawang panawagan natin sa 2021 is that hopefully lahat ng mga barangay, munisipyo, probinsya, syudad, at mga institusyon, mga edukasyon ay smarter tayo. Dapat pa tayo mga matalino by the use of IT. So,
Connected number one talaga. po natin, Father, ang national government, with the support of local government, ay talagang mag-establish ng internet connection, broadband sa bawat barangay. Yun. So that yung mga island province, mga halimbawa sa Puroko, o Takpate, o kahit Tawi-Tawi, ay may connection. Kasi with Yung internet connectivity po talaga, Doc, ang pinakamahalaga. Na bako sa nang sa IT pala, ngunyan po baga, nangyayari po sa kuya ngunyan, nagkakaigo po kaming live streaming mass na kung minsan ang samuyang choir, puto naman sa Mississauga, Canada, sa Ontario. Ang samuyang lectures niya on sa Melbourne. Ang samuyang mga iba-iba pang participants niya on sa Quezon City. Aron po, kaya kitang konektaron kang gabos. Katapos sana magamit naman ining mga ining internet connections ta. Na sa mga iba-iba man na ahensya kan gobyerno, magkakonektar man. Ta kung minsan masyadong isolated ang lambang saro. Masyadong isolated dahil nagkaka-irritated grabing mga hadlang tangan magkasaralo. Kaya kung minsan mas magayon po siguro kung talagang magkaigo talagang pag sinabi tang governance, national governance talaga, may participation ng tao. Tama. Ayun. Talagang dapat Doc na ma-enhance yung mga communication infrastructures ta. Totoo yan. Totoo yan. Smart, slow, magkakaiwa na kita hindi lang 5G, hanggang 6G. Dapat mas mabilis na. So that, makinabang gabos. Number one, so meron pa tayong problema sa COVID. Pwede mga learning session through internet, di ba? Yes. Parang modular na internet sa mga kabataan. Number two, yung mga farmers natin, yung mga products nila, malilink sa mga market. Yes. So, e-commerce, di ba? E-commerce. Opo. So, E-commerce. Sa iyan po, Doc, nangyayari po yan dyan, tigupuro po na po yan ni Tony Miloto, saka ni Kong Didi sa 3rd District ng Albay. So mga hobbyist, sindaan e-marketer. Katapos so mga farmers, carry ba na ninda at patarabang-tabang sino. Magayon kung nagiburan din na Tony Miloto, nagiburan din ni Kong Didi, kaya man po ining gibuong ang gabos. Yung Alibi Foundation Father. So, halimbawa dyan sa Sorso, nagbabato sa Farmers Entrepreneurship Program. So, halimbawa, pwede ka mag-produce ng sili o mga onions o tapos mapakalun yan kanyung Alibi. At special price. So, wala nang kami dun. Parang dun din sa Teresiha, mga onion farmers, sa mga middlemen, pwede na sila sa Jollibee Foundation. Jollibee food. So parang e-commerce na, direct na. So, pwede natin na. In fact, sabi Father, ang experience natin nung lockdown, yung mga produkto sa Benguet, sa mga vegetables, dahil sa lockdown, problema nila sa market. So, through e-commerce, nadi-disperse yan sa mga iba't ibang LGU dito sa NCR. So, So, marami pa so, Father, on the way of the future sa IT, artificial intelligence, that's yung blockchain. Yung artificial intelligence ni Father Pancho, ginagamit na natin yan sa, yung communication natin sa, dito sa, yung saan ka pupunta, gagamitin mo lang yung GPS, so artificial intelligence yan. Pwede pati medicine nga, pwede na artificial intelligence. Kaya na kakulayon mo, machine. Pero teleconference, teleconsulting, magayon po ini na
Ano po ito? May na-mention po ka mo, Doc, kay ito na, big sabi mo, maigwang 12 cities na nagharoron-horon manungod sa adaptive leadership na all over the nation baga ini. Ayan, okay. Ayo. In fact, sa IP, Father, IP yung lipat, sinasabi ko, meron silang partnership with private sector. Yung private sector, sila set up ng governance platform. Meaning, yung kanila automated na mga RPP, taxes, business permit, yung kanila mga building permit, yung kanila information, lahat-lahat na yan, wala siyang nilabas, 100 billion. Pwede nang electronically. Magayunan po yan. Medyo bawas dyan nandiit ang mga nangyayaring pa. Magayunan po yan kung talagang gabos yan, gibuon na through electronically. Madali makakuha ang mga permits. Kung minsan, sabi po baga kayo ito, Ngata, ini mga antina dahil tulos ikinabugtak po dahil takadakul-lakul na permits ang kinakaipuhan. Sana magkaigwa na po talaga ng talagang at talagang truly internet, truly e-commerce, e-relationship. Mangyari na po talaga yan. Ayan. Pati sa call, Father, bawa sa Ilagan dito sa Ayan, sarili ha. Naputol kita. Naputol kita. Ay, pare, mali lang rin. Tapo ng taga si Doc Eddie. Naputol na so 12 minutos ta. Ayan, okay. We're calling again, mga tugang Dr. Eddie Duluto. Namagayon ini ha. Universal Healthcare, and then ngunyan, pagpakusog kang IT, dapat connected kita gabos. Tangani pong diretso ang mga bulos ka mga informations ta. COVID man yan o kaya development na mas kerayo kita. Iba po yung connectivity. Yes, pare, Doc, go ahead po tabi kira rin. Naputol kita. Okay. Yeah, so, sabi natin, yung dapat gawin natin, palakasin natin yung mga interconnectivity through IT, di ba? Yes, opo. Yeah. So, sinabi natin yung e-governance ng LIPA, yung health guard ng Ilagan. Doon naman sa Mati, sa Control Davao, ng tour, yung naman, mga telemedicine sa mga may mga mental health. Dahil sa lockdown, marami pa lang mga mental health lalo sa youth, yung mga depression, yung mga suicidal. So, wala sila. Nakulong po talaga. Mina-isolate. Opo, pwede sila lang makipag-usap na doktor, na nurse. Yung ano po ngalas-ngalas kayo ni we can talk across the globe, but sometimes we cannot talk with each other across the room. Totoo yan. Kuyano na maray. Depression. So, kailangan natin yan. Ito man mga teleconsulting, may nangyari na kayo na ngaon sa sarong barangay sa Iloilo, sarong amiga kong doktor, may igwa na ngayon nangyari na nagputok niya sa panubigon. Bata niya putok na naman dangog. Katapos nag-consult man tulo siya sa sarong man amigo niyang doktor sa ngaon sa Amerika, na tulos kung anong gigibuhon. Na-isave tulos ito. Takon, aron po ba kayo sa ito travel pa. Kaya magayon po kung mangyari po ini ang true connectivity ta na manungod sa medicine, manungod sa e-commerce, manungod sa development, saka sa iba pa, magayon po kung mangyari yan. Yeah, in fact, dito sa 12 cities namin sa Adapt and Innovate, every week nag-meeting kami. So, just imagine ano yung mga innovation, nag-sharing sila ng innovation every week, 12 na. So, halimbawa, mag-share San Jose del Monte, dito sa Bulacan. Kung paano sila in highly urbanized city, kung paano nila na-control yung COVID. Yun naman sa Candon, ang mayor naman si
Senator, si Mayor Eric Senator, halos negative na sila ng COVID doon. And yet, kasi Dr. Chang, kaka-importante na ginawa niyo paano yung ginawang Green City ang doon. So, Green City, importante na ang mga city natin maging green. So, Mag-connect livable kung anong mga sa best practices nila. Opo, best practices. Pati sa mga innovation. Paano po ini, Doc? Doc, paano po ini ikinakashare nindo sa Kadaklan? Pwede po ini, halimbawa, ipasok to sa sarong radio station or TV or Pwede, Father. na ano po? Pwede mo maimbitahan pa si Mayor Besa ng Alapat, Quezon, Father. One of the best mayor ngayon. Sa Alapat, Quezon, island siya na. Pero, dati, mga 30 plus poverty rate niya. Ngunyan, mga 7% na lang. Ibig sabihin, ang ginibo niya, ginawa niyang coco-hub siya. Nagpuproduce siya ng virgin coconut oil. Nagpuproduce siya ng coco sugar. Nagpuproduce siya ng ang daming production niya to the point na yung mga tao kinabangan. Opo. So, pwede mo pong makuha ang connection kay ni Doc sa mayor na ini? I-try that namin, Father, pero kung may connect, may number si Doc, pakipasa na lang po kay Father Momoy after this program. Pwede natin identify, Father, sa mga sunod nyo. Pwede natin i-highlight sa mga best practices. For example, so yung mga practice natin, Father, dun sa Lanao. Imbis na maglaban-laban ng MILF, mga pilitang, magsama-sama sa isang organic farming. So, dati ang mga MILF commander, walang makuha sa kanilang land. Yan, mga billions na ang kinikita nila. Kasi wala nang mga bumbahan. So, organic farming. Dami pwedeng gawin, Father, na mga pwedeng sharing in terms of ano yung dapat gawin natin for 2021. Ayun, maganda to. And naisishare yan, Doc, through IT, ano? We don't have to travel long. We don't have to... Galing po website. Puntaan nila. Ayun, maganda yan. Menos gastos. Magayon po yan, ang pinakamahalaga sa nini, bako sa ng minus gastos, kundi ang connection. For example, halimbawa po, Doc, kay po ano po ngunyan talagang, ang para bago kita, kinang yunibong kandila ni Rolly ang mga nagtaigdi. Siguro, pero dahil din ko po naman sa Mindanao, kada dakol ngunyan kibagong variety na pwedeng magayon na pwedeng ika-transport tigdi. Halimbawa sa takunan variety. Saka depende po kung anong gigibuon, either kung coco sugar, coco sap, o kung ano pa, magayon kung sa mga iba-ibang, lalong-lalong sa Mindanao area, kadakol na po sila mga new varieties kang coconut, magayon po siguro kung pwedeng maikashare doon ang technology, ikashare doon sa mga ang technology, saka possible seedlings. Yeah. Opo. Okay. So, yep. Yung last Father na third session natin for 2020 is that may pandemya, pero kalamidad, sigwaki karahasan. And yet, buhay pa ang tao. So, yan ang sabi natin, resilient. Resilient. So, binabagyan ako, tinutubig kita, pinapatay kita, pero natawag ang mga Pilipino resilient. Matatag, bumabangon muli, di ba? So, maraming problema, mabangon tayo. So, kailangan for 2021 and beyond, kailangan mas matatag kita. We should be mga resilient and stable structures and policies and programs. So naramdaman ko po, Doc, sa keto, Bongkaras, Bicol, Uralong kabaga, siguro kinakailangan
we rise as one nation, as one people. Pero, Father, kailangan merong action. For example, Mhm. malala ang mga typhoon, yung bagyo, di ba? Mabalik-balik yan. Dahil eruption, ang mga bagyo natin. Opo. Kailangan tutukan na natin sa climate change. Saka, Nakakalbog ang bundok natin. Mhm. Diba? Around Mount Bulusan, Mount Mayon, Mount Siriga. Wala ng kahoy. So, kailangan mag-plant po din tayo ng mga endemic trees. Kailangan tayo ng mga organic, di ba? So, kailangan... Saro nga na yan sa mga advocacy ko po, Doc, itong inapod kong arboretum na gusto mong i-establish dyan sa Ginubatan. So, mga endemic rare trees, mga ironwoods, na gusto mong mga mag-ibo na mother trees. Saka, ang ina-advocate ko po, Doc, kung pwede, bako na siya ng tree planting, kundi tree farming. Totoo yan. Importante rin saka yung mga rich area, yung dadaan ng nalahar. Tapos umayo kayo ng mga tulay, ayaw kayo ng mga house. So, tatamaan kang pagdiyo sa mga dalampasilig. Tapos doon na tayo sa mga, kung tayo makita ng mga housing programs, dapat yung mga typhoon resilient na, hindi na yung tuwing typhoon bagsak, bagsak. So, kailangan mag-adapt na tayo sa panahon. Hindi na pwedeng yung dating gawin natin. Kailangan matatag, mag-resilient po. Tapos, in order to... may action agad. Diba? Tama yung ginagawa dyan actually na sinumulan sa Alpha yung zero casualty. Yes. Dating pa lang ang bagyo, alam na natin, evacuate natin mga tao. Yes. Wala ng casualty. Bako sarang i-evacuate, luway-luway naman nagpupon bagay itong permanent relocation site. Danger zone na pagpaparapaistaran pa. Yeah, tama yan. Tapos, most important dun sa pagiging matatag natin, Father, ang lesson natin sa COVID yung dahil sa lahat sa pinatamaan ay yung malasakit, yung pag-care. The more we should care for each other. Kasi mayaman ka man pobre, pwede ka tamaan. Mayaman ka pobre, pwede ka tamaan sa pagyo. Mayaman ka pobre, pwede ka tamaan sa mga turutan about bayang corruption. Mayaman ka mapobre, pag kinalaban mo ang gobyerno, pwede kang patayon. So, kailangan kita ang mga tao magkakararo. Diri na po sa diri at isipon. Ang isipon yung karalanin. And I think that's the best message, di ba? Father, na Iyo. Saka, ini po, Doc, na pagsasabi tang malasakit, pagkasararo, dapat masuportaran po ini kang kaning IT, ining connectivity ta. Katapos ining connectivity, sana maging dalan man kang connectivity kan mga iba-ibang ahensya ng gobyerno, saka mga iba-ibang LGUs, saka mga iba-ibang tawon across the world na halion ta ng mga borders na inikta kung ining pandemya na in borders. Father, tarong pala pagpakita nato na mag-share tayo sa neighbor natin. Kailangan po maging tayo, maging vocal. Nako, naputol ulit tayo. Dahil Father, ito naputol kita giraray. Ayan, okay. Ayan, ano yan? Importante. Balikan ka itong mga pigsasabi ni habang nagko-connect ka. Habang sabi ni Doc na posible man bagayan na maray kita sa itong resiliency ta, pwede man ikapasa yan sa iba, mga iba-ibang technology ikapasa sa tuya o dahil sa IT. Magayon na magkakaibang connectivity ang saraw. Okay. Doc, naputol mo kita. Go ahead po, tabi. Yan, naputol kita. Okay, sige. Okay, sige lang. Okay. So, isang component po dito sila sigong dapat magsabayan kita
ay for us to make people uncomfortable, people in power uncomfortable. Kaya kung kita na ang mga kanilipata ay hindi corrupt, hindi greedy, at hindi violent. And to do that, kailangan bawat isa magsalita. Stand up. No? And stand up. Pag may nakita kayo corruption dyan, iluwas din doon. Diba? Kung may nakita kayo may pinatay, magkakahaw kita. Kung may nakita kayong maling ginagawa, kaya ba naman po dyan na naghalap kita kan mga vaccine na ini, dapat mawara itong kickbacks, mga dingbox baga, mga iba-ibang vaccine, dapat i-avoid itong kickbacks, mga kickbackers, mga mawara na po ito, mga nakulong paano, together with this, yan ang mga kickback, kaya kinakaipan, lalo na sa healthcare, Father, parang criminal na mag-kickback ka pa sa mga healthcare. Bawa, Marao to na. mga testing, ang daming kickback sa testing. Yan sa vaccine, in fact, may information kami na yung Chinese vaccine, ang prescription natin dito per dose, mga sa 3 to 4,000 per dose. Pero sa Indonesia, dinipenta lang yun ng 500 pesos. So, so dapat ma-check natin ang mga pricing. Yes. Importante, Father, doon naman. And at the end of the day, importante, Father, for 2021, tayo mga urago, tayo mga ulan, tayo mga syudadano, magkasararo para nagsuwagot ka at mga urupot ka na tanong. So that sabay-sabay sila itake o solusyonan ng mga problema hinaharap ka. And survive nagtotribe lang po ang corruption, Doc. Kung di nagtatararam ang tao, kung nagsisilinsyo. Minatribe lang ang corruption, ang kickbacks, kung ngaon po ang pagsilinso. Kaya kinakaipon, igwa naman siya ng passivity kay ini, internet connections na ini. Ang governance magiging mas marahay kung ang mga tao open as in muklat pa ko sa ng igwang, totoo. Kaya po ang tabig ng magmalasakit, pero kaya po ang taman maging muklat ang tao, saka magtaram. Magkasararo na, sana ma-eradicate po talaga ini. Grabe po ang kanakul-dakol ng mga tao pwede pa kutaan na masave po dahil sa corruption kung minsan nawawara. Buhay ang katimbang. Iya, Father. So, yun lang, Father, ang mensahe natin for 2021. Una, kailangan natin yung universal healthcare. Kadua, dapat maging matalino ang ating servisyo through IT. And thirdly, dapat mas maging resilient tayo at matatag sa darating ng mga hamon. I'm sure marami pang hamon na darating natin. Iyo po. Sa mga padagos man po, Doc, ang sa imong naman sa galing po, katapos iba ka mong weekly ng pagtiripon, one of these days, hilingin po kung anong possibility na ang mga weekly ang pagtiripon na ini, pwede naman ikashare sa mga results kayo ini sa sa media, kung kaya igdiban sa media, pwede man na siguro magkaigwa man kitang networking kayo ini. Taan kay puhan ka po yan sa media, bako sa ng information, kundi kay puhan dyan ang formation, saka transformation. Ano po? Tama yan. Information, ano yung Father? Information, formation, and transformation. Transformation, tama yan. Biri ang pala information na. Kapag mayroong transformation, napapatulap. Transformation. Po, tama yan. Okay. Salamat po, Doc. Sana sa mga... Thank you very much. Okay. Mga masunod pa. Sa mga uragong. And hopefully, napigil pa tayo. Dapat ang
slogan natin, Father, sa 2021 and beyond, ang mga barangay, munisipyo, pamilya, city, probinsya ay ligtas, matag, at matalino. Smart, tatlong S, Father, tatlong S. Safe, healthy, smart, happy, and sustainable. And resilient. Tatlong S ang huli natin. Smarter, Yes. safer, and sustainable. Yeah. Smart, Yeah. Smart, safe, sustainable. self-sustainable. Safe, sustainable. Smart, safe, sustainable. Sustainable. Yan tulong niya na bagay ang dapat na tandaan. Big call ko yan, Mark. Mahalaga ang po yan. Parang ligtas. Safe. Anong ligtas sa Bicol? Opo. Okay. Doc, Okay. salamatan po Salamat kami. po, Doc. Okay. Sige, salamat po noon and Happy New Year, taga po. Thank you very much. Yan. Happy New Year po, Okay, Doc. salamat po, Doc. Yan po mga dugan, si Dr. Eddie Durotan, former mayor po yan ng Irusin, Sorsogon. At daw niya ang po siya duman sa Metro Manila and connected siya sa iba-ibang mga ahensya. Ito, DOH at saka sa iba pang mga NGOs para... So, likas. Lingap sa kalusugan ng sambayanan. Yes, sir. Okay, yan. Nako. Pwede ta pa siguro mapunan si Kuyan. 1 minute mapunan ta si... Okay, kahit mga 2 or 3 minutes maging illegal kita mga 3 minutes. Si Jay Batuon para sa makapag hurup-hurup man lamang kita. Father, di akong number ni Jay Tabi. Ano yan? Jay Batuon, yan. Tingnan natin na. Okay, ito, Globe. Globe to. Yan, setting natin si Jay para po sa ano. Sana makakonect kita. The number you have dialed is incorrect. Incorrect na. Incorrect na sa number ko. Ano na Bagong number. Bago na gara number Jay. Ako lang ko lang nagdi. I-try pwede. Ayan, piyo mautang lang kami 3 minutes ni Padre. At ilaog tayo itong sa tuyang nakaugilaan every week na may meditation kita bago ito magtapos. Iyo po. Okay. Dibaan lamang makwanta si Jay. Hello? Hello, Jay. Pasensya ka na mga ilang minutes na lang po ito. Pero kailangan namin ang meditation guide. Okay. You're already on the air. I am on here na. Yes po. Okay. Kukunin ko lang ang aking Yung gong. para saka yung gong. Yan po si Jay nasa isang meditator, practicing meditator nasa Taal. Yes, magandang umaga po sa ating lahat, mga tagapakinig sa ating DCGB. At tamang-tama dahil ngayon ang ating tayo ay nasa bagong taon tayo. Parang araw natin ngayon na pumasok ang 2021 at marami tayong mga agam-agam kung ano ba talaga ito. Mayroon pa rin tayong mga uncertainty, marami pa rin tayong mga takot at pangamba kung kailan matatapos itong pandemic na hinaharap natin at kung ano-ano pang mga anticipate natin mga problema. Ngunit, bago tayo tuluyang dalhin ang ating mga agam-agam, ng ating mga takot, siguro mas mainam na hayaan natin ang ating sarili na pumasok doon sa kailaliman, kaipuntura ng ating puso sa ating pinakasentro. Ang ating pinakasentro ay nandun palagi ang Espiritu Santo. Nandun palagi ang Diyos. Dinagabayan tayo ng Diyos at ang pagpapala at pagmamahal ng Diyos ay mas makapangyarihan kaysa sa ating mga agam-agam kung hahayaan lang natin manaig ang kapangyarihan ng Diyos sa nakasentro ng ating pagkatao. So kagabi, pagod natin na simulan ito, kagabi, nagpapawal ako dito
gumamit ang iyong buong katawan at hayaang mag-relax. Sige. Simulan natin sa isang panlalim na paghinga. Huminga ka sa ilong, papunta sa iyong tiyan. Nang dahan-dahan at sanaya sa paghinga, hayaan mo na maramdaman mo ang kapayapaan sa iyong puso sa pamamagitan ng iyong paghinga. So, huminga ka ng malalim. At pakinggan natin ang tunog ng ating bagnaw. Saring malalim sa loob at hingang malalim sa labas. Sa bawat paghinang, alalahanin na ang hinang ito ay hininga ng Diyos. At hininga ng Espiritu Santo na nandito na naman sa ating sa pagkatao. Isang ganaya at payapang hininga ng Diyos. Hayaan itong pumasok sa buong katawan. At hayaan ng isipan na magpahinga ang saglit lamang. Tuon ang mga tensyon sa iyong hininganan mo. Ang nag-aling paloob ng malaking padabahan. At habang ikaw ay humihingang paloob, imbitahan mong pumasok sa iyong puso ang kapayapaan. Imbitahan mong pumasok sa iyong puso ang pasasalamat, gratitude. Sa pagpasok ng bagong taon, ng bagong buhay, bagong pag-asa para sa lahat, para sa mga hinahabad mo sa buhay, para sa iyong mahal, sa buhay ng mga pagkila. Sa iyong paghinang palabas, ipadala mo sa mga tao, dala natin ang mga mundo ng pagkila kapayapaan, makasalamat, sa pagkilas mo, dahil sa malaking sinaya ng Diyos, sa isang kalit sa atin, sa nakalipas na taon, at kunin ang sinaya ng Diyos na magsusuporta sa atin sa bagong taon na ito. Na ang malalim sa lugar, pagkasalamat, ng mga panapat, pagkasalamat, at pagpapago. Tuwan mo ang mga aksyon sa iyong vida at mag-isa sa iyong vida. Wala kang pang gagawin kundi tuwan lamang ang iyong atensyon sa iyong paghinamon. Hayaang lukuban ka ng kapayapaan habang nakatuon ang iyong atensyon sa iyong paghinga. Managing lang ito kapag observa ng paghinga sa ilang sakit. No judgment, no analysis of the mind, but must allow your mind to rest for a while. Now, kayong susunod na pagkila, imbitahan ko kayong i-expand ang iyong attention sa mga tunog na nagirinig ng mga tunog ng pagsiklo, tunog ng mga damag, tunog ng mga samahan, tunog ng musika, pati tunog ng aking boses. Pakinggan ang mga tunog na ito. At kung nakakasabay ng mga tunog na ito. Hindi mo uhusgahan kung saan ang gagaling ang mga tunog. Bagos, makikita ka sa tunog na ito. At hayaan ng iyong dumaan. Sa espasyo ng iyong tunog. Para
maaaring lamang na matimbang ng katulog. Sabay ng iyong paghinga sa loob sa isang kalagayan. Unti-unti mong mararamdaman ang kapayapaan habang nakikinig ka sa mga tunog sa iyong paligid. Na patuloy lamang sa iyong paghinga kasama ng mga distraction na naririnig mo ngayon. Dahil ang mga distraction na ito, ang mga tunog na ito ang ganda na isip ang buhay sa iyong paligid. Buhay na buhay, buhay mo. Isang balot ng kalabahan. Sa iyong susunod na paghinga, inibitahan kong i-expand mo ang iyong attention sa sentro ng iyong pagkatao. At kung ilocate mo ito sa iyong katawan, ito ay nasa iyong puso at sa dibdib. Ilagay mo ang iyong kanan na palad, karang kamay, sa iyong dibdib, kasabay ng iyong paghinga. At umusan ka ng dasal ng personal prayer ng pagkakadaman, personal prayer ng pag-asa, personal prayer na gusto mong parating sa Diyos sa panahong ito ng iyong buhay at pagpasok ng bagong taon. Kung ano mang biyaya ang gusto mong makamtan at pagkaloon sa iyo. Ihiling mo ito sa mga sandaling habang ikaw ay humihinang paloob at humihinang palabas. Anyayahan mo ang Espiritu Santo na tulungan ka sa iyong dasal sa panahong ito. Okay. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo Pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po, Jay. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa mga tagapakinig ng ating istasyon. Maraming salamat, Father. Okay. Sinyo, pasensya ka na po. Naging illegal kami, pero I thought naging spiritual naman. Approve na, Father, approve. Ayan, okay. So, Father. Magandang panunahon para sa atin. Yes po. Okay, Father. Thank you, Thank you very much, Father. God bless everyone. Thank you. Ayan. Happy New Year. Happy New Year po. Thank you very much. Bye-bye. Pati na ang mga ilog natin. Sa indung nadangog ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa indung pagantabay. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi.